nagbibidyoin tangay. Ay, ang galing! Ang galing! Oh, Grace, kinakaban ka? Oo. Ayan. Tingnan sa ilalim. Baka lamunin. Ang galing. Ulitin mo pagtalo. Oh. Ala, ang lalim nga naman. Oo nga, ang lalim. Ay, lalim.
Elias. Ay, konti na lang. Ano yung feel sila magla-lighthouse? Guys, magla-lighthouse pa kayo? Asawa, saan ka na? Asawa ko! Nagkakawala. Please help! Ang taas pala. Pero nakakatuwa. Kaso lang ang dulas. Andun sila, ma'am, oh. Yan, oh. Kaya pa, kaya! Yes! Oh! Yan. Andun. Yung makasama namin andun na sa taas, oh, yun, oh. Oh. Kitams. Ganyan talaga. Katapos lang ng forms. Pagtapos ng forms, yan. Dito naman tayo maghirap para ma-release ang STRESS. Stress. Okay? So, tuloy-tuloy lang tayo. Kahit medyo mahaba pa yung lakaran. Yan, ito yung tour guide namin. Napakagwapo, Sir Yuan, you know. Yan, takpan natin ng puno para talagang may thrill pa yung ano niya. Yan. Sila, oh. Tanggalin na lang kasi yung slippers nila. Galit ka na. Galit na si Friendship, oh. Galit na. Yan. Dandahanin natin. Oh, tingnan mo, ang dami na naiwan, oh. Chinelas. Chinelas. Kanina pa ako. May nakikita. Ka ba? Gawatin ka na lang, ma'am. Grabe. May asma yun. Ang init. Grabe yung pawis ko, oh. Ang tagal pa nila, oh. Sobra pa lang ano. Kaya? Ano, Mang Bandong? Kaya? Hirap na hirap sila, oh. Yung kapatid ko nga nawala lang yung nawala din yung asma niya. Sa kaakyat? Oo. Ay, natuyo na. Buti na lang natuyo na ng baba na tuyo. No? Oo, tinan mo, hindi ko nga namalayan. Nagchinelas na pala ako. Kanina, binitbit ko. Natuyo na, Kat. Oo naman. Saan yung kanina doon na merong picturean doon? Saan? Yung doon sa kabilang. Baka doon sa kabilang ano yun, no? Oo. Ibig sabihin doon sa kabila kami dumanling, hindi dito. Kasi sabi ko bakit nag-iba yung ilang cottage, no? Kain bumaba. Why? Thank you, Ate Yuhan. Ate. Ito na nga.
Ang hirap din ng pababa, pero careful lang tayo. Dito tayo sa Dingalan Aurora. So, kagaling lang namin dun sa summit. Ito yung picture namin dito. So, andun na yung mga kasamahan ko. Nauna na sila. Tapos yung iba naman, yun oh, nasa ilalim na sila. Tapos yung iba ay nandun pa sa taas. Kasi sobrang dulas nga. So, dandahan lang talaga. Ang hirap. Yun po sila. Malapit na natin silang mahabol. So, kahit paano, sanay tayo sa probinsya. Pero, iba na pag matagal nang hindi nakapag-apak ng ganito. Sobrang hirap. Yun oh. Yun, nandun na sila sa sobrang lalim, you know. Doon. So, dandahanin lang natin. Tapos yung tsinelas ko, nandun sa tour guide. Siya na munang nagdala. Para wala talaga tayong dala. Yun. So, natawag na tayo dun sa kasamahan natin. Nangalahati pa lang tayo pababa. Pero kahit pa paano, mas mabilis yung pagbaba kaysa dun sa pag-akyat. Okay. So, dandahan lang tayo. Medyo ano lang talaga. Medyo kasi ano eh, babasa. Babasa dito. Kaya dandahan ka lang din. Delikado kasi matatalas din yung ano, bato. Tapos kaso lang mas ang maganda, maraming ugat. Aray ko. Aray. Pagod? So at least nalinisan ng madudumi. Let's go, kain na. Let's go.